ulo, nagbabagang balita. Sanggol, ipinanganak, tumakbo, tiyanak! Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Chichir nagkamali, tinuruan ng leksyon. Ang galing mo! Palaisdaan, nasunog, tahanan walang hagdan, inakyat! Aeroplano, nag-crash, lahat patay, sabi ng survivor! May isang tindira ng suka, tinuyo! Basurero nagsampa ng Basurero nagsampa ng kaso binasura. May isang bata nakaupo, biglang tumayo. Tindera ng tubig, namatay dahil raw sa uhaw! May isang tao, bininta yung cellphone dahil bumili ng charger! May bata naliligo, natagpuan basa. Bakla, napasubo sa away! Ay, mali. Bakla, napasama sa away, napasubo! May isang apoy natagpuang mainit! May isang tubig, malamig! Pinto ng impyerno, natagpuan. Interior binaha, lahat ng patay tumakbo. May isang bulag nakapatay, nang dilim daw ang paningin. Babae, natagpo ang patay. Patay na patay sa akin! Yo! What's up mga munggol? So thanks for watching guys. Please subscribe to our YouTube channel which is libudviners and click the notification bell para mas updated mo sa mga video namin itong upload. And sa gusto rin magpa-shoutout, just comment down below and put hashtag Mongol. So, mga to siya guys. No, see you sa next video guys. Bye-bye! Libudviners.